first baby namin. Honda. Kasi bira yung driver yung natin manual lang yun. Ay, ako mas prefer ko talaga manual. Old school manual. Kasi yung driver ko, dati ko, yung manual, kasi yung automatic kasi daw, nahanap siya. Labs. Ano yung age mo? Let's go na. Okay. Siya yung talagang mag-inisyo. Pero sa akin talaga. Hindi siya talaga. Ako ba? Magte-test drive sila Labs today. So, ito yung ite-test drive namin. This is Kia Sonet. Yay! And ito yung first baby namin. Honda. Aww. Go, Loves! Saan gusto niyo, ma'am? Sa likod or ako yung sa... Pwede ba ako sa front? Sige, tabi kami. Yan. Bali sir, ito yung move niya ng forward, backward. So baka pwede siyang may ganja. Ito yung sa recline. So wala siyang yung sa height adjustment, wala siya. Itong nakikita ko na to, sir, itong pinakadulo nito, yun na yung pinakanguso niya, no? O meron pang ano yan? May konting-konti. Yan.
Okay. First, set naman natin yung sport mode. Yun doon natin magagamit yung sila sa barangada. Uphill tsaka downhill. Okay. LED headlight. Basta sa loob, ma'am, parehas na parehas. Okay. Yung screen tsaka infotainment, yan, parehas. Yung cluster gauge niya, parehas. Switching ng aircon, lahat. Tapos yung mga fan, parehas yan. Check mo nga sure, may gas pa ba? May gas pa naman sa fuel. Meron pa naman. Okay, go. Sige, labas tayo ng EDSA. Testingin natin. Ngayon, apakan yung gas. Magagastos tayo ng gas ngayon. Kaya tinanong ko eh. Hatid mo na ako sa bahay, love. Janice. Yan. Saka yung pagtapak. Naka-ano to di ba? Disc brakes, rear and front. Yes, tama? this brake. So, malakas yung brake niya. Yun nga. So, kailangan ko pa. Very responsive nung apak nyo kapag brake agad. Sa akin kasi ano lang harap lang yung front lang. Ano, Tapos, so, drum brake na. oo, sa likod. So, saan tayo? Kanan tayo, sir? Right. Okay. Ang comfy ng chair. Oh, may narinig na akong compliment kay ma'am. Mukhang sure na to si ma'am. So, kanan tayo. Saan pa mas maganda? I think, try ko si 5 traffic. Medyo Sige, try natin sa EDSA. okay din. So, tinatansya ko pa lang ng tapa ko ito. Baka mamaya Sige lang po. bumulusok tayo. Bigla tayo parang kada eh. Actually, nag-manual din ako. Nanibago din ako. Ang maganda kasi sa manual, hindi ka arangkada na gano'n. As long as, di ba, nakaalala Yes. ka sa clutch. Ito kasi mamali ka ng tapak Isang na ganito. apak mo lang. Di ba? Ang dami Parang ganun, agad eh. ganun ano eh. 2 hours later. Kung ano yung makikita nyo dyan, same lang naman. Kung ano yung makikita nyo dyan, same lang naman. Nakita nyo diba parang halos same lang naman. Ano rin to? LX din to eh, no? LX, yes. Matic. Oo. Upuan mo. Wala ka pala. So, ayan. Nakikita nyo. Oo. Ito, spare na rin. Opo. Ito, sir. 14. Saan yun regardless kahit saan? Kahit anong variant? 14 lang. Ah, sorry. 14 na tama. I mean, 15. Isa yung 16. Sorry, 15 pala. 15 pala. Pero mas makapal daw. Madam. Labs, anong iniisip mo? Labs! Okay. Tapos na pera ng mga bako. Tapos na holiday season. Yung ano, siksikan dito, hindi tayo makapark, no? Tapos na pera budget boy. Labs! Ano ng mga nakuha mo? Uy. Kalat ah.